po tayo ngayon ng chicken meatballs. Panoorin po natin to. Ito po ang ating mga sangkap na kailangan. Kailangan natin ng 250 minced chicken, 1 medium size of onion, 2 cloves minced garlic, half of the small size of butternut squash, and fresh spinach. Maglalagay din pala tayo ng isang itlog at saka oats flour. Kung wala po kayong mabiling oats flour, yung whole oats po, i-blender nyo lang at yun na, mas makatipid pa kayo. Lilinisin po natin ang ating butternut squash at babalatan. Ayan, malinis na siya kasi pag hindi balatan, matigas po yung balat. At atin pong hihiwain ng pino. Chop po natin siya na parang butil ng mga mais. Ganyan na po siya. Ubusin po natin. Ito pa. Maganda po tong butternut squash or kalabasa. Sabi nila, pampalinaw ng mata, pero sa bulag wala ng pag-asa. Maganda po to sa mga bata. Tapos na po, susunod natin ang ibang ricado. Ito po ang ating onion. Chop din po natin. Sabi nila, pag may problema ka, chop ka lang ng onion para makaiyak ka. Sa mata. Chop na po natin ang ating fresh spinach. Spinach is lot of iron. So sa mga anemic dyan, mga mabababa ang dugo, kailangan nyo kumain ng spinach. Po natin ang ating garlic. Kailangan mo ng lakas dito. Bibit po muna natin ang ating 1 whole egg bago lagay. I-mix lang po natin ang lahat ng ingredients at gawin po siyang balls. Ngayon, gagawin na po natin ang ating meatballs. Handa na ako magpaanak. Meatballs pala. Baliw lang dito. Ganon lang.
Saka ganyan. Ayan yata ng oats flour. Lagyan natin ulit ng oats flour. Imagine nyo lang po na parang naglalaro kayo para malibang kayo sa paggagawa ng meatballs. Meatballs for Alaga. Meatballs. Chicken balls pala, sorry. Meatballs pala kahapon ko ginawa yun. Chicken balls. So may mga alaga pong mga bata dyan. Maganda po ito at magugustuhan nila. Mainit sa kusina. Maliwanag na maliwanag ang sikat ng araw. Nga manager dira ari gawakan na ko to oh. Pasado na ba? Ayan, tapos na po tayong mag-form ng ating chicken balls. Ito na po siya. At ating ilalagay sa oven. Atin na po siyang ilalagay sa oven. Ilalagay ko po sa conventional heat 150 degrees Celsius. At i-bake po natin ng 30 minutes. Hintayin po natin ng kalahating oras at luto na ang chicken balls ni Elena. Salamat po sa inyong panunood. Atin na pong kukunin ang ating chicken balls at ito'y ready na.